Hello! Welcome back to our channel! I love you. 나의 사랑이란 I love you. Hello everyone, good morning po. Kagising ko lang po. And then for today's vlog po ay may i-review po tayong products na ginamit ng aking anak at saka ng aking asawa. So mga moms, yung product na ito ay papakilala ko na sa inyo. Ito ay si Calf Cure Organic Patch. Yan. Ito po yun siya. Binili ko po ito through Facebook. Ayan. Binili ko po ito ng mga 350 pesos. Siguro 350 pesos. Nakalimutan ko. Ulihanin na. So, binili ko po ito ng 350 pesos siguro. Tapos, yung loob nito ay mayroon siyang 12 patch. Tapos, 12 patch yung loob nito. So, yung kagandahan nito mga moms ay hindi siya iniinom. Nilalagay lang talaga siya, patch lang siya nilalagay sa likod. So, yun yung maganda kasi 'di ba minsan ayaw natin na laging inom ng gamot. So, nakakasira kasi yung inom ng gamot. Tapos minsan nakakalimutan mo yung ganun, tapos iinom ka naman, panibago na naman. So, naisip ko ito, bumili ako kasi yung asawa ko din inuubo siya. So far yung ubo ng asawa ko hindi naman siya katulad ng dati na matigas. Ngayon medyo malambot na rin naman, medyo okay na. So ayun mga moms, kung gusto niyo mag-order ng ganito, ilagay ko po yung kanilang link diyan sa baba. Ayan, para makapag-avail kayo ng kanilang product. So yung masabi ko nito mga moms, super effective po siya. Super effective po siya. Yung may mga instruction naman po nandito nakalagay. Dito nakalagay yung instruction. So kung ano yung mga dapat gawin nandito po sa likod. Hindi ko na po babasahin at so yun lang po, and that's all for today. That's all for today. And see you on our next vlog. So nagmamadali po ko tayo mga moms, baka magising na po yung aking bunso. So, see you in our next vlog. Bye!